Magandang araw! Kung balak niyong pag-aralin ang inyong anak sa paaralan dito sa New Zealand, panoorin ang video na ito para sa pangunahing impormasyon tungkol sa mga paaralan dito. Tatalakayin natin ang mga baitang ng pag-aaral, mga iba't ibang uri ng mga paaralan, kung kailan ang pasukan, curriculum, National Certificate of Educational Achievement, o NCEA, at karagdagang suporta para sa mga mag-aaral. Kung ang Pilipinas ay may K-12 na nagsisimula sa kindergarten hanggang grade 1, papuntang grade 6 sa elementarya o mababang paaralan, at grade 7 hanggang grade 12 sa high school o mataas na paaralan, ang New Zealand ay may 13 baitang ng pag-aaral, o Year 1 to 13-year levels. Ang mga bata na edad 5 hanggang 12 taon gulang ay papasok sa mababang paaralan mula Year 1 hanggang Year 8. Ang high school o mataas na paaralan ay mula Year 9 hanggang Year 13. Ito ay para sa mga batang edad na 13 hanggang sa 17 taong gulang. May iba't ibang uri ng mga paaralan sa New Zealand. Ang una ay ang mga pampublikong paaralan o state schools. Sila ay pag-aari at pinopondohan ng gobyerno. Ginagamit nila ang pambansang kurikulum sa pagtuturo at hindi konektado sa kahit anong relihiyon. Kung ang inyong anak ay citizen, permanent resident ng New Zealand, o ang bisa nila ay pinapayagan silang mag-aral bilang domestic student, libre ang matrikula sa mga pampublikong paaralan. Pero may mga paaralan na nanghihingi ng donasyon kaya tanungin nyo sila tungkol dito. Ang mga pampublikong paaralan ay may enrollment zone. Kung nakatira kayo malapit sa paaralan na iyon o nasa loob kayo ng enrollment zone nila, makakapasok ang inyong anak sa paaralan nila. Pero kung gusto nyo ipasok ang inyong anak sa isang paaralan na wala sa zone, kailangan nyong mag-apply doon at walang kasiguraduhan na makakapasok sila dito. Ang susunod ay tinatawag na State Integrated Schools. Pinopondohan din sila ng gobyerno at tinuturo nila ang pambansang kurikulum. Ang pagkakaiba nila sa state schools ay pag-aari sila ng isang organisasyon, tulad ng simbahan. Dahil dito, mayroon silang espesyal na katangian, paniniwala o pilosopiya. Karamihan sa kanila ay may bayad. Marami ring state integrated schools ang may enrollment zone at mga patakaran para sa gustong pumasok sa kanila. Ang pangatlong uri ay tinatawag na charter schools. Pinopondohan din sila ng gobyerno pero mas may kalayaan silang magtakda ng kanilang kurikulum at paraan ng pagtuturo. Hindi sila pwede maningil ng matrikula sa mga domestic students. Pero kung pag-aari nila ang mga gusali, pwede silang maningil ng maintenance fees. Ang ikaapat na uri ay ang mga pribadong paaralan. Dito, may bayad ang matrikula. Pwede rin silang magtakda ng sarili nilang kurikulum, dahil hindi nila kailangang sundin ang pambansang kurikulum. Ang panglimang uri ay ang pampublikong paaralan na tinatawag na Curacao Papa Maori, o Maori Medium Schools. Ang mga pumapasok dito ay tinuturuan gamit ang katutubong wika na Maori. May mga paaralan na para sa mga lalaki o sa mga babae lamang. Kung ito ang gusto nyo, hanapin nyo na lang kung may ganito sa inyong lugar. Kung ang pasukan sa Pilipinas ay madalas na nagsisimula sa pagitan ng Hunyo at Agosto, at nagtatapos sa Marso, ang pasukan sa New Zealand ay nagsisimula sa katapusan ng Enero o sa simula ng Pebrero, at nagtatapos sa Disyembre. May 4 na termino, o school term, sa New Zealand. May bakasyon ng ilang linggo pagkatapos ng isang termino. Para malaman nyo ang eksaktong petsa ng pasukan at bakasyon ng inyong paaralan sa New Zealand, tanungin nyo sila. Ang mga pribadong paaralan ay may sariling schedule ng pasukan at bakasyon kaya kailangan tanungin nyo rin sila. Para sa mga pampublikong paaralan, ang pambansang kurikulum ang nagdidikta kung ano ang dapat aralin at maipasa ng mga mag-aaral sa bawat baitang. Para sa mababang paaralan, ang focus ay sa pangunahing kakayahan sa iba't ibang paksa tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagbibilang. Sa high school, mas dadami ang paksa na dapat nilang pag-aralan at may mga karagdagang espelisasyon na pwede nilang pag-aralan sa Year 11 hanggang Year 13.
May dalawang uri ng pambansang kurikulum na tinuturo sa state at state integrated schools. Ang New Zealand curriculum ay ginagamit ng mga paaralang nagtuturo sa wikang Ingles. Ang mga paaralang nagtuturo sa wikang Maori ay gumagamit ng kurikulum na para sa Maori. Ang pangunahing kwalifikasyon sa high school ay tinatawag na National Certificate of Educational Achievement, o NCEA. Mahalaga ang kwalifikasyon na ito sa paghahanap ng trabaho, o kung nagbabalak ang anak niyong pumasok sa isang pamantasan o unibersidad, o bokasyonal na edukasyon. Para makamit ito, kada taon, kailangan nilang maipasa ang mga paksang kailangan nilang pag-aralan para sa kung anong plano nilang gawin pagkatapos ng high school. May 3 antas, o Level 1 hanggang Level 3 ang NCEA, na kailangang gawin ng mga mag-aaral sa Year 11 hanggang Year 13. Bibigyan sila ng credit sa bawat paksang maipasa nila. Para makamit nila ang NCEA, kailangan nilang makumpleto ang kinakailangang dami ng credits. Kasama dito ang pagkumpleto ng katumbas na 20 credits ng NCEA Co-Requisite sa bagong Literacy at Numeracy Standards. Ang Level 2 at Level 3 ng NCEA ay kailangan para sa mas mataas na edukasyon o higher education at bokasyonal na edukasyon. Ang university entrance ay isa sa mga kailangan para makapag-aral sa pamantasan o unibersidad. Para makuha ito, may mga partikular na dapat nilang makamit at kabilang dito ang literacy at numeracy. Ayon sa batas ng New Zealand, lahat ng mga bata na pinapahintulutang mag-aral dito ay may karapatang makapasok sa isang pampublikong paaralan. Kabilang dito ang mga batang may kapansanan, o kailangan ng karagdagang suporta para makapag-aral, o tinatawag na learning support. Hindi nila kayo pwedeng tanggihang mag-enroll dahil ang anak nyo ay may kapansanan, o kailangan ng karagdagang suporta. Hindi rin sila pwedeng hilingin na pumasok ang inyong anak ng mas maaga, o pauwiin ng maaga dahil wala ang teacher aid nila. Kung kailangan nyo ng learning support para sa inyong anak, kausapin nyo ang inyong paaralan tungkol dito. Makikipagtulungan ng inyong paaralan sa Ministry of Education upang alamin at ibigay ang mga karagdagang suporta na kailangan. Kung kailangan nyo pa ng karagdagang tulong o suporta, maaari nyong tawagan ang Ministry of Education. Ilan lang ito sa mga pangunahing impormasyon tungkol sa mga paaralan sa New Zealand. Sana nakatulong ito sa inyo. Kung kailangan nyo pa ng karagdagang impormasyon o tulong, kausapin nyo ang inyong paaralan, o tawagan ang opisina ng Ministry of Education sa inyong lalawigan. Maaari nyo ring puntahan ang mga website ng gobyerno tulad ng www.education.gov.nz. Maraming salamat po sa panonood.